Hello guys, it's Rhea, your Donya. Welcome back to my channel. Today guys, we have a outdoor mukbang, okay? Ayan, nandito po ako ngayon sa harapan ng bahay ko, dito sa garden namin na ayos ko lang, yung parang nagplantita rin ako guys, ayan. So naisipan ko, matagal na proseso yung ginawa ko guys. So natapos ko na rin siya. So ipapakita ko mamaya sa inyo kung ano yung ginawa ko. Actually, inayos lang namin yung mga plants and all. Ayan. So para umaga hapon may dinidilig ako. So ayan, sobrang, alam niyo naman, medyo mainit. Ayan. Ang niluto ko guys is meron tayong pork liver na barbecue na niluto lang namin sa griller. Ayan. And we have chicken gizzard na niluto rin sa griller. Pinakuluan muna and then ginrilled siya. And pork chop na ginrilled din. Ayan. Ito po siya. Ayan. And then meron po tayong swam na mais. Ayan. Or corn soup. Ayan, nilagyan ko po ng dahon ng sili. Ayan. So, mainit siya, guys. Meron po akong rice dito. Konting rice lang. Ilalagay natin. Dahil magsusup po tayo. Ito yung pinaka-ano natin, guys. Ayan, tingnan nyo po yung dami ng sili. Dahon ng sili. Napakarami. Ayan. Ayan, guys. Oh. Dadamihan po natin yung sabaw natin kasi more on sabaw lang tayo ngayon. Ayan, kikita nyo po. So, oh my God. Ayan. Pasensya na po sa maingay. Medyo may sasakyan po. Kain tayo ng sabaw, guys. Unang subo tayo sa soup. Ang sarap ng dahon ng sili. Pasensya na po sa aso. May atay po tayo dito. Ang sarap. Ito nga palang damit ko guys. Binebenta ko po ito sa mga plus size out there guys. Visit nyo po ang aking Facebook and Instagram. Pwede nyo po akong i-message. And then ilalagay ko po sa description box ang aming page. Ayan. Para po sa mga, napakamura lang nito guys at napaka-comfy nila. Tingnan nyo. Dress po ito. Ayan. Try naman po natin itong gizzard. Pinakuluan ko na ito guys, kaya may lambot-lambot na siya. Tayo. Ang sarap po nito.
Mm. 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 Ayan. Mm. Sarap. Mm. Sarap. Binraid po ako ni Ate Roslyn. Ayan. Ayan. Try po natin itong pork. Isa lang. Kasi natin yung taba kasi hindi tayo pwede sa pork. Tikman lang po natin ito. Naluto siya. Ayan. Sarap. Ako po nag-marinate nito. Sarap. Sarap. Sarap nito guys. As usual guys, kung niluto ko ito, good for us na rin. Sa amin na po lahat. Ang sarap niya. Tamang-tama po yung pagka-marinate ko. Kahit puro laman siya, malambot, juicy. Sarap. Sarap talaga. Atay, pampalakas ng katawan. Sarap. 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 Sarap-sarap. Ayan. Ayan. Ang sarap ng sabaw guys. Sabaw pa lang talagang. Hindi ka na makakapag-rice. Ang sarap magmukbang sa mga outdoor presko. Kahit medyo pinapawisan ako pero feel na feel ko rin. Ayan. Magdi-dinner na rin po yung mga anak ko. Mama ko, si Ate Rizlim. So, di ba, hindi po tayo nagsasayang ng food. Kung ano lang kaya natin ubusin, yun lang po ang kakainin natin for now. Ayan. So, ako po ay nakalahati ko itong
som na mais. Ayan. So, kain lang tayo. Last bite. Ayan. Mag-shoutout po tayo, guys. Shoutout kay Fernan Constantino. Thank you so much. Makulit na apo, makalola. Shoutout. Edwin George. Lace Lafang. Inyaki TV. PG Family Mukbang. Norsunga Vlogs. Regina Pastor Vlogs. Kawadi Express. Cristel Federigan Vlogs. Tatlong Yagit Vlogs. Mamshi Liza. Simply Nikay. The Hungry Kitoy na recent collaboration po namin. Don't forget to subscribe to her channel po. Mamshi Babes, of course. Mamshi, thank you sa support and laging support sa akin, 'di ba? Rodnin Infield, thank you so much. Ann Park Mukbang, Oshibi ASMR, Remis TV Watskin, Pat Galang, Christine Cecilogawa, thank you so much. Jovit Tenorio, Coach Foodie, thank you so much. Mamshi Ruby, and the Foodie B, ayan, thank you so much. Kikay Cravings, thank you so much. And of course, kay King Limhar, thank you so much. Ayan guys, sa mga gusto pong umorder ng mga plus size na dress, we're open na po yung aming page and store. So, just PM me po and DM me. Once po nag-avail kayo ng isang dress, may free love po kayo na free love dress ko po na isa. Ayan. So, parang buy one, take one, di ba? Yung mga free love ko po guys, hindi naman po sila, minsan once or twice lang po nasuot at napakaganda pa po nila. Ayan. So, we're still under quarantine po or MGCQ. So, hindi pa rin po tayo pwedeng lumabas at just stay at home para safe po ang buong pamilya. Ayan. Pinapawisan na kay. Ayan. Huwag niyo pong kalimutan na mag-subscribe po sa aming channel. Keep on watching mga kadonya. Kaya ayan, don't forget to like, share, and subscribe. And turn on the notification bell para lagi kayong updated sa mga videos namin ni-upload soon. Ayan. Kaya guys, thank you nga rin pala kay 10 out of 10 Carbungcos Bake Shop and Skin Rescue. Ayan. If you want to reach kung gusto nyo pong ma-reach ang face ni Kadonya, ayan. You can DM me or punta po kayo sa page ng Skin Rescue Main or Skin Rescue. Ayan. Para po ma-achieve niyo yung kutis ala Donya, 'di ba? Kaya po, ayan guys, thank you so much Skin Rescue. So, stay safe everyone. Bye!